Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marton. Taong 1986, kasiguran, Sorsogon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 17 taong gulang itong si Marton. Bata pa lamang siya, naniniwala na siya sa mga nilalang na hindi nakikita, gawa ng madalas siyang nakakasilay ng mga engkanto at kaluluwa. Ayon sa albularyong malapit sa kanilang pamilya, ipinanganak itong si Marton na likas na ang pagkakaroon ng ikatlong mata. Minsan nga, habang nag-aaral siya noon, may mga pagkakataong nakakasilay siya ng mga kaluluwang nakikipagsabayan sa kanila sa loob ng klase. Ang iba sa mga ito pugot ang ulo, habang ang iba naman mga sanggol na meron pang mahahabang mga pusod. Hindi naman siya gaanong nagugulat kapag nakakasilay siya ng mga ito, sa kadahilanang matagal na niyang alam ang tungkol sa mga sanggol na binawian ng buhay sa lugar na yon. Bagaman hindi katanggap-tanggap ang itsura ng mga nilalang na kanyang nasisipat, nasanay na lamang siya sa pagtagal ng panahon. Para kay Marton, hindi naman nakakapanakit ang mga kaluluwa maliban na lamang kung uudyokin mo sila. Bukod kasi sa kakayahan nitong sumapi sa katawan, kaya rin nitong takutin ang kahit na sino na siya namang maaaring humantong sa kanilang mga kamatayan. Noong una, aminado rin si Marton na lubos siyang nasindak ng mga nilalang na yon, pero hindi naglaon, naging normal na din sa kanya ang mga pangitaing yon. Paulit-ulit kasi siya noong pinapaalalahanan ng albularyo na sa tuwing makakatagpo siya ng multo, sambitin niya lamang ang panalangin sa Ama. Magmula nun, hindi na gaanong nasisindak si Marton hanggang sa maging normal na lang para sa kanya ang mga ganoong uri ng pangyayari. Nang makapagtapos na siya sa sekundarya, nagdesisyon siyang wag nang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral para makatulong sa kanyang mga magulang. Aminado rin naman kasi siya noon, naghihirap ang mga ito dahil sa pagpapaaral sa kanilang magkakapatid. Nang mailahad na niya ang nais niyang mangyari, wala naman doong naging pagtutol ang kanyang ama. Ang tanging nasabi lamang nito sa kanya ay, "Ikaw ang bahala anak sa kung anong gusto mong mangyari sa buhay mo. Basta tandaan mo, hindi ka namin pinilit na huminto. Sariling desisyon mo yan, kaya wala kang maaaring sisihin dyan." Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman si Marton bilang pagsang-ayon. Magmula noon, naging katuwang na siya ng kanyang ama sa lahat ng trabahong bukid. Mahirap man ang ginagawa nila araw-araw, nagiging masaya naman siya, lalo pat alam niya sa kanyang sarili para sa kanilang pamilya ang kanilang ginagawa. 3 araw bago sumapit ang buwan ng Nobyembre noong taong yon, inabisuhan siya ng kanyang ama na pansamantala munang matitigil ang trabaho nila. Ayon dito, kinakailangan nilang magbigay daan para sa pag-aani ng mga nilalang upang hindi sila magkaroon ng problema. Dagdag pa ng kanyang ama na tuwing Nobyembre, ginagawa nila ang bagay na yon para makaiwas. Matapos naman itong marinig ni Marton, hindi niya maiwasang magtanong dito ukol sa mga nilalang na binibigyan nila ng daan para makapag-ani. Ang buong akala kasi niya, mga engkanto ang mga ito, nagagapas din ng kanilang mga pinapangalagaang tanim. Siyempre, dahil sa hindi pa niya alamang rason, hindi niya maiwasang magalit dahil sa isip-isip niya ano ang karapatan ng mga nilalang na yon para gapasin ang mga ani nila. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, napangisi lang naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Hindi mga ani natin ang kailangan nilang kunin. Bagkus ay ang mga laman lupang naninirahan sa ilalim nito. Alam mo anak,
Merong mga engkantong kumakain ng kauri nila para madugtungan ang kanilang mga buhay. Ang bakas ng engkantong kanilang napatay, nagbibigay sa atin ng magandang lupa. Pero sa kabila nun, meron pa rin yung epekto sa ating lugar. Kapag sumasapit ang pag-aani, meron ditong sumasabay na mga aswang. Yun ang kinakailangan nating ingatan. O siya, wala tayo ngayong gagawin. Bahala ka kung saan ka pupunta. Pero umuwi ka ng maaga, ha? Alam mo namang ayaw kung hindi tayo nagkakasabay-sabay sa hapunan. Sige ho, Tay. Makakaasa ho kayong uuwi ako ng maaga. Sagot naman dito ni Marton. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman niyang binagtas ang daan patungong baryo. Sa isip-isip niya, bibisitahin niya ang kanyang mga kaibigan dahil nasisiguro niyang walang pasok ang mga ito. Bago kasi noon sumapit ang araw ng mga kaluluwa, merong ilang araw na pahinga sa paaralan ang mga mag-aaral. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, doon niya nakasalubong ang iilan sa mga dati niyang guro. Halos hindi roon nakatingin ng tuwid itong si Marton buhat sa kanyang matinding pagkahiya. Nang akmang lalagpasan na siya ng mga guro, nagkataon namang nakita siya ng guro niyang lalaki na malapit sa kanya. Habang kinakausap siya nito, gulat naman siya sa kadahilan ng kahit anong gawin niya, hindi niya gaanong naiintindihan ng mga sinasabi nito sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, panay naman ang kanyang pagtango kahit hindi naman niya naiintindihan ng mga sinasabi nito. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa isang binata matapos niyang mapansin ang nakangisi nitong bunganga habang nakatitig sa kanya. Sa estado ng binatang yon, hindi niya maiwasang masindak dahil sa nakakapangilabot nitong pagmumuka. Sinubukan niya pa noong umakto ng normal, ngunit hindi ito sapat para mapangibabawan ang kanyang mga nararamdaman. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, rinig na rinig naman niya ang paghagikgik nito at kasabay nito ang pagwika ng kanyang dating guro ng, "Sige Marton, mauna na kami. Parang malalim ang iniisip mo ngayon. Kapag may kailangan ka, huwag kang magdalawang isip na lumapit." Matapos nitong makapagwika, agad din naman yung umalis para puntahan ng mga kasama nitong kanina pang nakalayo. Nang mapagtanto naman niyang wala na ito, agad naman niyang ibinaling ang kanyang wisyo sa binatilyo kung saan kitang-kita niya ang kakaiba nitong paglalakad. Ayon kay Marton, na sa paningin ng katulad niyang may ikatlong mata, madali na lamang malaman kung aswang ba ang isang tao o nagtataglay lang yon ng maitim na lihim na karunungan. Kapag aswang kasi ang nagbabalat kayo, pangkaraniwan naman ang wangis nito, pero dumarating sa puntong pabago-bago ang lakad nito. May mga pagkakataon ring makikita mo yung parang kuba kung naglalakad, tapos pagkurap ng iyong mga mata, babalik naman yun sa normal nitong itsura. Kapag malakas din ang tanga na karunungan ng isang aswang, unang tingin mo rito, nakatuwad na yon kung maglakad. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid niya sa binata, nagdesisyon naman siyang ibaling na sa daang kanyang tinatahak ang kanyang paningin. Paghinga niya ng malalim, agad naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad hanggang sa marating na niya ang bahay ng kaibigan niya. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagtawag niya sa pangalan nito, agad naman yung lumabas kasama ang kapatid nitong babae. Pagsilay na pagsilay pa lamang roon ni Marton, napansin na niyang merong kakaibang bagay ang nangyayari sa bahay na yon. Ilang ulit niya pa yung pinakiramdaman pero hindi niya gaanong matukoy ang pinagmumula nito. Paglapit naman ng kanyang kaibigan sa kanya, una niyang nakita ay ang mga kakaiba nitong balat sa braso.
Nang mapansin naman ng kanyang kaibigan ng kanyang pagmasid, masaya naman itong nagwika sa kanya ng, "Hindi ko nga rin alam kung saan ko ito nakuha eh. Basta isang araw, nagising na lamang ako, meron na akong ganito. Oh Marton, kumusta ka na? Matagal-tagal na rin tayong hindi nagkita." Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot ng, "Heto, ganun pa rin. Buti ka pa nakapagpatuloy sa pag-aaral. Sigurado ako, magiging maganda ang buhay mo niyan pagdating ng araw." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong pinapasok sa loob. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap kung saan na nakarating ang kanilang paksa. Panay din ang kanilang pagbabalik tanaw noon ukol sa mga nakaraan nila at dati nilang kaibigan. Maya-maya pa, bahagya namang naantala ang pag-uusap nila dahil sa biglaang paglabas ng lolo nito. Paglapit ng matandang yon sa kanilang kinaroroonan, agad naman sila nitong binigyan ng inumin habang nagwiwika sa kanila ng, "Hindi magiging maganda ang usapan kung wala kayong iniinom." Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, pilit naman siya doong ngumisi kahit kitang-kita na niya ang malademonyo nitong pagmumuka. Sa puntong yon, nasisiguro na ni Marton, isang aswang ang lolo ng kaibigan niyang yon. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa inuming ibinigay nito, doon niya nasilayan ang napakaduming likido na umiikot sa baso. Maya-maya pa, may nakita rin siya roong parang daliri ng tao na siya namang halos ikausog ng kanyang sikmura. Dahil dito, minabuti na lamang niyang tingnan ang kaibigan niya habang nilalagok nito ang animoy lason na ibinigay sa kanila ng matanda. Nang maubos na nito ang inuming yon, nakangiti naman yung sumilay sa kanya na para bang naghihintay ito na inumin niya rin ang ibinigay sa kanya ng matanda. Subalit, bago pa man siya nito mapilit, nagdesisyon na siya roong magpaalam. Ang ginawa niyang dahilan noon, marami pa siyang gagawin sa kanilang bahay at napadpad lamang siya sa bahay nito para makipag-usap ng saglit. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman yung sumingit sa kanilang usapan na nagsasabi ng, "Sayang naman, masarap pa naman yan." Dahil sa sinabi nito, mas lalo pang hindi na nagtagal sa lugar na yon itong si Marton. Habang binabagtas niya ang daan pabalik sa bahay nila, mas lalo pa siyang kinilabutan nang makasalubong niya ang mga aswang na nagbabalat kayo bilang mga tao. Napakaaga pa nun pero nagsisilipan na ang mga ito. Upang makaiwas, hanggat maaari, hindi yun pinapansin ni Marton. Maya-maya pa, nang makalayo na siya sa sentro, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa albularyong palagi nilang pinagkukonsultahan. Nang marating na niya ang bahay nito, dali-dali naman yung lumapit sa kanya na para bang meron yung nakita. Una nitong ginawa, ihipan siya ng mga dasal sa ulo habang patuloy na pinapagpag ang kanyang maong at damit. Matapos yung gawin ng albularyo, doon niya napag-alaman na napakarami niya palang marka sa katawan. Ayon dito, kung hindi siya unang dumaan sa tahanan nito, paniguradong gagambalain ng mga aswang ang kanilang bahay sa pagsapit ng gabi. Dagdag pa ng matanda, iwasan na muna niyang bumisita sa baryo hanggat hindi pa natatapos ang panahon ng mga yumao. Nang marinig naman ni Marton ang sinabi ng matanda, hindi naman niya maiwasang magtanong roon ukol sa mga nilalang na kanyang nakasalubong.
Ano ang inaasahan mo rito sa baryo natin? Mas marami dito ang aswang kumpara sa ating mga ordinaryong tao. Nagkataon lang ngayon na panahon ng paglabas nila, kaya mo sila nakita. Sagot naman ng albularyo sa kanya. Dagdag pa nito na, bagaman hindi kumakain ng mga kababaryo nila ang mga nilalang na yon, kinakailangan pa rin nilang magdoble ingat, lalo pat hindi nila alam ang kasalukuyang binabalak ng mga nilalang. Maaaring mabuti ang pakikitungo nito sa kanila, pero gumagawa na pala yun ng hakbang upang sila'y mabiktima. Ayon pa sa albularyo, isa yon sa mga rason kung bakit nagdesisyon itong manirahan sa liblib na lugar. Matapos namang marinig ni Marton ang sinabi nito, hindi na siya roon nag-alangang humingi ng pangontra. Sa isip-isip niya, mas mainam na handa kesa naman wala siyang gagawin para labanan ang mga nilalang na yon. Sa paglipas ng mga araw, minabuti niyang wag na munang gumala kung saan-saan. Upang hindi siya gaanong maburyong, itinoon na lamang niya ang kanyang atensyon sa paggawa ng mumunting hardin sa kanilang tahanan. Pagtungtong ng unang araw ng Nobyembre, doon na niya unti-unting napapansin ang pagdami ng mga elemento sa kanilang bukid. Kaya niya yun nakita dahil nagkataon namang nasa likod lang yon ng bahay nila. Kinahapunan noong araw na yon, lahat ng gasera sa loob ng bahay nila nakapatay na. Silang mag-ama noon, naroon sa ilalim ng kanilang kusina, tahimik na nagmamasid sa kanilang bukid. Paglaganap ng liwanag ng buwan, doon nila nasilayan ang animoy anino ng isang dambuhalang punong nakatirik sa gitna ng bukid na kanilang pinagsasakahan. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, kitang-kita na nila kung papaano dumami ang mga engkanto sa lugar. May mga nasisipat sila doong mga tumawong puno, kapre, tikbalang, anggitay, at ang pinakahinihintay ng kanyang ama, ang engkantong kumakain ng mga laman lupa. Halos ilang oras muna yun doong nagmasid sa paligid na parabang naghihintay ng pagkakataon sa pagpapakita ng kanilang pagkain. Maya-maya pa, pagsilay ng mga engkanto sa mga laman lupa, agad naman yung sumugod para dakpin ang mga nilalang na yon. Sa isang iglap, doon nila nasaksihan kung papaano yun umani ng kanilang mga pagkain. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, kitang-kita naman nila ang paglipad ng mga aswang sa himpapawid. Kapag may nakikita yung mga laman lupang namamatay, bigla na lamang yung bumubulusok para kunin ang mga bagay na nalalaglag ng mga ito. Wala silang kaide-ideya kung ano ang bagay na yon, buhat sa gabuti lang ang laki nito. Pero ayon sa albularyong kanilang napagtanungan, maaaring kagamitan yon ng mga laman lupa na merong pakinabang sa mga aswang. Halos nagpatuloy ang ganoong pangyayari hanggang sa pagsapit ng hating gabi, bago yun pa isa-isang nagsialisan. Sa pagbalik ng katahimikan ng paligid, inabisuhan siya ng kanyang ama na doon pa lamang magsisimula ang panggagambala sa kanila ng mga aswang. Taon-taon kasing nangyayari yun sa kanilang lugar na siya namang ikinakasawi ng mga batang nasa edad 5 pababa. Inilahad din ng kanyang ama na noong umidad siya ng 3 taong gulang, muntik na rin siyang mapatay ng mga ito. Mabuti na lang, nakapagbigay agad ng pangontra at lunas ang albularyo. Dahil sa mga bagay na kanyang nalaman, nagdesisyon siyang manmana ng matandang naninirahan sa bahay ng kanyang kaibigan. Sa loob ng isang gabing pagmamasid, doon niya napatunayan ang kanyang hinala. Hindi niya lang kasi nakita yung naglalakad ng patuwad, kundi nasipat niya pa yung lumipad at nagpalit anyo. Ang ipinagtataka niya lang noon, bakit hindi yun napapansin ng pamilya ng kanyang kaibigan?
Sa pagsapit ng 3 araw ng buwan, muli siyang nagmanman sa tahanan nito, bitbit ang isang tirador at sundang. Halos ilang oras niya rin yung pinagmanmanan hanggang sa dumating ang puntong nakita niya na yung lumabas ng bahay. Paglipad ng matanda, agad naman niya yung inasinta hanggang sa nakuha na niya ang atensyon ng nilalang. Pagsipat niyang pababa na yon sa lugar na kanyang pinagtataguan, dali-dali naman niyang binitawan ang kanyang tirador para kunin ang daladala niyang sundang. Matapos niya yung gawin, maigi naman niya yung pinakiramdaman hanggang sa marinig niya ang dahan-dahan nitong paglapag. Maya-maya pa, nag-umpisa ng maglakad ang nilalang na yon para hanapin siya. Sa bawat hakbang nitong ginagawa, rinig na rinig naman ni Marton ang paghinga nito ng malalim. Yon ang kanyang ginamit na hudyat para magawa niyang malaman ang eksaktong kinaroroonan nito. Makalipas pa ang ilang minutong pagtatago, doon na niya nakita ang nilalang na yon. Nang mapagtanto naman niyang kayang-kaya niya na yung sugurin, hindi na siya nag-alangan pang hatawin niyo ng kanyang armas. Sa sobrang bilis ng kanyang pag-atake, huli na nang mapansin ng matanda ang pagbao ng sundang sa kaliwang balikat nito. Dahil sa pangyayaring yon, umatunga lang naman yon ng malakas habang pilit siya nitong inuundaya ng saksak. Pagsilay naman ni Marton na susunggaban na siya nito, agad naman siyang kumaripas ng takbo papalayo. Habang binabagtas niya ang daan pabalik sa kanilang tahanan, ramdam na ramdam niya ang pagsunod nito sa kanya. Natigil lang ang paghabol ng nilalang na yon noong madapo siya sa isang parte ng baryo kung saan meron pang mga lasenggong nag-iinuman. Mula roon, hindi na siya nito sinundan hanggang sa makabalik na siya sa kanilang tahanan. Kinabukasan, maaga niya pang pinuntahan ang bahay ng kanyang kaibigan. Pagdating niya sa tahanan nito, nakailang ulit na siya roong tumawag pero walang nakakarinig. Ang mas ipinagtaka niya pa noon ay noong masilaya niya ang ina nito na tulalang naglalakad sa labas ng bahay. Sinubukan niya pa yung tawagin pero tila bang hindi na yon nakakarinig. Maya-maya pa, lumabas na rin ang kanyang kaibigang tulala kasama ang bunso nitong kapatid. Akala niya makakausap niya na yon pero paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, napansin niya ang nanlilisik nitong mga mata habang galit na nagwiwika sa kanya ng, Umalis ka na! Bago pa kita mapatay! Umalis ka na! Nang marinig naman niya ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siyang umalis sa lugar na yon. Magmula noon, tuluyan niya ng nilimot na kaibigan niya ito. Pakiramdam niya kasi, hindi na siya nito nakikilala. Malakas din ang kanyang kutob na impluwensyahan niyo ng pagiging aswang ng lolo nito. Sa paglipas ng mga araw, meron ng mga taong nakakapansin sa kakaibang kilos ng pamilya ng kanyang kaibigan. Kapag umaga kasi sarado ang bahay nito na para bang wala doong nakatira. Pero kapag gabi naman, may nakikita sila doong gasera at iilang anino ng taong gumagalaw sa loob nito. Nagtagalang pangyayaring yon sa loob ng 2 linggo bago tuluyang nagpasya ang albularyo na bauna ng pangontra ang bahay na yon. Maniwala kayo o hindi, 2 alimangong nakatihaya lang ang inilibing nito at pagkaumaga, nadatna nila ang bahay ng kaibigan niya na bukas na ang lahat ng pinto at bintana. Sa pagkawala ng mga ito sa baryo, nagdulot naman yon ng kawalan ng pag-aalala para sa mga pamilyang naninirahan malapit dito. Labis man ang nararamdamang kalungkutan noon ni Marton, alam niya sa kanyang sarili na yun lamang ang paraan para maibalik ang katahimikan sa kanilang lugar. Sa paglipas pa ng mga taon,
Itinuon niya ang kanyang wisyo sa pagpaslang ng mga aswang sa kanilang baryo. Bago noon sumapit ang dekada 90, iilang aswang na lamang ang naninirahan sa lugar nila. Karamihan sa mga ito, lumipat na sa ibang mga barangay para umiwas. Ayon kay Marton, na dahil sa kanilang ginawa noon ng albularyo, hindi na siya nakakakita ng mga aswang na sumasabay sa mga tao. Mas lalo ring sumigla ang kanilang lugar noon buhat sa positibong enerhiyang kumakalat dito. Sa pagsapit ng taong 2001, siya na mismo ang nagpasya na tumungo ng Maynila para makipagsapalaran. Bago niya noon nilisan ng kanilang tahanan, pinabaunan siya ng albularyo ng isang agimat pampaswerte. Naniniwala kasi si Marton, yon ang nagbigay sa kanya ng kakayahan kung bakit naging matagumpay siya sa buhay. Ngayong pangkasalukuyan, matanda na siya at kasalukuyang itinataguyod niya ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng mga negosyo niya. Pero alam niyo ba? Ayon sa albularyo, na siya ay lubos na pinagpala dahil sa ipinagkaloob sa kanya ng ama noong bata pa siya na natatanging abilidad ni Marton. Okay, opinyon ko sa kwento. Oo nga naman, no? Swerte talaga si Marton kasi sobrang bihira yung mga ganitong klase ng tao, yung nabibiyayaan ng bukas na kagad yung third eye o yung meron na kagad silang nasisense na kakaiba sa paligid kahit na bata pa lang sila. Tapos ang malupit kay Marton, naaalala niya pa yun. Kasi alam ko, marami makaka-relate dito sa sasabihin ko. Bata pa lang kayo, kinukwento ng mga magulang nyo na nakikita nila kayo na nakikipaglaro, na nakakapaglaro kayo ng mag-isa, may kinakausap kayo sa dilim, basta yung mga weirdong ginagawa ng mga bata. Nangyayari yan hanggang sa edad na 4. Yan, kaya normal na normal yan. Pero itong kay Marton, nadala niya hanggang paglaki niya. So talaga nga namang natatanging abilidad yun na binigay sa kanya ng ama. Siguro meron dahilan. Isa na dyan, yun nga. Yung nilinis nila ng albularyong kaibigan niya yung buong lugar nila. Sobrang laking kaginhawaan nun para sa mga taong maiiwan o titira pa doon sa lugar na yun. Kaya yung ipinagkaloob ng Diyos na biyaya kay Marton, nagamit naman niya hanggang sa pagtanda niya. Pero parang buhay pa ngayon si Marton, no? Kasi sabi, hanggang ngayong pangkasalukuyan, matanda pa lang siya. So baka buhay pa, di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.